Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad video. Kumusta ka mo da? Kumusta ang inyong quarantine life? So, tanawa subong, no? Akong tsura, oh. Look. Na daw... So, okay, hindi pa man nalaba. Nalaba na eh. Okay. Bigote, mga plakamilo. Oh. Okay. So, as you can see, no? Gasport ako sa quarantine look. Laba ng buhok ko. Tapos, may mga... may mga patches of bigote kag bungot. Patches lagi kamay lang mo. Kay hamba ko sa lawas ko hindi ako magpagunting kag hindi ako mag-shave basta under quarantine pag itatanan. So mga paps, don't worry. Matapos gining tanan ha. May mga palabuton pa man yung mga quarantine vlogs ha. Pero for now, throwback vlog lang anay kay pag bukas ko sa laptop ko, na-realize ko damo pa ko sa mga pending mga old videos. So throwback vlog lang na yung ipakita ko sa inyo subong kag dili nyo makita nga grabe nang iba nang namista because of COVID-19 pandemic. So sige, ate, check it out. Okay, what's up mga paps? Let's go directly sa room tour. Okay, ara kita sa Zuri Deluxe Room. Deluxe ma'am, amon nga amon niya ginpili. So you have a choice, 1 king size bed or 2 ka single bed. Okay, without further ado, montage. Okay, so amo ng quick montage sang room namon dito sa Zuri Hotel. Decide ako mag-staycation kami kay this is actually a request of my daughter Lizzie, no? Okay, Ang towels. Towels. So okay, so back sa aton niya storya. Ang akon niya youngest daughter, si Lizzie, nag-request niya gusto niya mag-staycation in one of the hotels dito sa Iloilo. So nag-search man ako, nakita ko nga reasonable ang price dito sa Zuri Hotel. So Zuri Hotel is actually one of the newest hotel dito sa buong sa Iloilo. It is situated near SM City. They can get their needs just across the hotel kay SM na dayon. So this is my first time actually entering the hotel. May gintulong na ko din sa unang client but I never entered the hotel. Impressive ang ilalabi. Lapad-lapad. High ceiling. Swabe ah. Nag-book kami din sa deluxe room for the family. Dua ka single bed. So, are, okay. Dua ka single bed. Isa to, okay. Subong nag-chill sila din, mga kabataan. Katanaw TV, internet. Kag chismis. Sugar Crush. Ang room naman sa 4th floor. Ang view naman SM. Okay, SM view. Kagato ang Diversion Road. Not a very good view, good, no? But okay naman. Okay, sa ilang wifi, no? Ng wifi nila, nag-connect kami. It seems to be pretty fast. Okay man. Balaan nyo na karon, gamiton kong laptop, i-try ko kit karon ma-stream ako sa YouTube videos na naunta ko ano giman kadasig ang ilang internet dire. Pero sa subong, I can say nga madasig siya. Okay, later makadto kita sa 10th floor sa ilang amenities, sa ilang pool area, kag kung ano-ano pa to. Way pa ko kabalo. In fact, I look forward nga magsaka karon dito. For now, pawayway kami anay and living the sweet life. Nax. Same break subong eh. So, this is perfect for the kids na mag-chill, staycation. So, nga, once in a while, doon ka namin man mag-staycation ang family.
no? Although nga hindi man kamo palayo gid nga sometimes beneficial sa isa ka family nga mag stay away sa ilang nga homes, no? Nga mams, ano mabal mo? Nga nami mag-staycation now sometimes. Well, it's just a recess. About recess. I consider this a recess. Okay. Sa, Racist? yeah, recess. Recess, okay. Is that right? Ang favorite subject mo sa high school. Oo. Sakto daw break, no? Break from monotony. Mugin ng perfect nga explanation. Naga-staycation kita or nagakadto kita sa mga places like hotels to have a break from the monotony of your usual living or your usual lifestyle. Hindi na itong nag-request man. Ang nag-request gid, interview unta. Lizzie, ikaw gid ang nag-request. Ano siya, oh? Hi! Tell me na gusto mo mag-staycation. Because I just want a break Okay, amo lang ganda. from everything. She wants a break from everything. Grabe ba? Bata pa ganito. Feeling ito, kaskas-full na isang life yan. Well, we have to respect that. Bala mo naman ng mga kids, no? Yung mga preteens, gusto nila mag-try sa mga different stuff. Lee! Dog-dog, kung kuha ko na nga nami mag-staycation. Kay... New environment eh. Wow, okay. New environment. Amo nang iyaya nga sabat. Basically, it's the same. Nga amon yung mga reasons. So, ako, I don't have a real break. I'm always working. Actually, to abalaga masahe pa ko sa tiilya tiyo. I enjoy working man. So, gindala ko man ang laptop ko di. Importante man eh. Paano takon ka pabook sa ibang hotel kung di ko mag-work, di ba? Pero, I'll make sure nga ma-relax man ko karon. In fact, kapangita ako sang mamasahe karon. Okay? It's either makatulong ko sa SM at dito lang ako pamasahe. Anyway, try ta karon ang ilang amenities. Kag itry ang ilang gym. Kung ari na nakaon nyo, 130 na nakaon nila dads. So plus 80. Aragay, ito maputo man to sa mga kabataan kito. Sorry. The next time, mabay lang ta. Okay, mas barato. Bye sa barato. Sa SM. Oo. Okay, so masaka kita sa 10th floor. So let's go to the 10th floor. Okay. Pinaligo sa pool. Abunggo. Hindi. Okay, 10th floor. Saya. Okay, so amo na siyang pool area. So tamo pa tawo. So hindi lang kami kato lang kami sa gabi. Is kinkatuan ko lang para sanag pa. So namin mayroon sila pool bar. May jacuzzi sa piyak na side to. Gamay man lang ang pool pero may deep part kaglaba nga pwede malangoy-languyan and there are Kaya man sa ritual. Oo, kami ang part nga pwede mo man malanguyan for the kids. May part nga hindi ka adalo. Pero karon na kami to sa gabi. So, balik kami sa room. Damo tawo? Tawo na? Oo, damo tawo. So, dito tayo. Bro, nami ang pool. Is it big? It's not that big, but it's very nice. Pasem ta karon mama. Kids, okay lang mo. Pasem ta karon dito ta kaon. Alright. Taran! Hello! Kaya ng special guest for me sa mga vlog ko. Si Baby Bolo. Visit sila din. Tapos mapa-SM kami karon. Dito lang kami makaon ha. Okay. That's gonna taste. Hindi lang guys. Lukaya na. Hinaya lang maglukay.
Pwede ko nakates. Pates pa. Gusto nyo order kita karon kan sa kape? Order kita. Wah, laway. Dad, butang ka sugar. Hindi, iway pa na natunaw ang sugar plus ay. Oo. Paet? Ako na kape mo? Hoy! Ako ni kape mo nga. Ako ni kape mo nga. Ako ni kape. Ako niya kape. Kanami sa inyo, no? Ang kape ko, kamo kainom, no? Uy, bata ka pa para sa kape. Tama na. Last 5. Last 5 ka na. Tama na. Akon kape, ila inom. Akon timpla, ila pasabor. So, na-meet ko pa si Ma'am Des dire. Hi, Ma'am! Ma'am Des, okay. Hi, Jake. Hi, Jake. What's up, mate? Kag si Tita. Hi, Tita. Si Tita Lola Yaya. Okay. Alright. Mamaw! Ay, mamaw yapon! Medyo Halloween season pa man subong. May kilala ka nga mamaw? Oh, ikaw. Wapo nga mamaw ba? Ay, na mamaw. Tika! Mamaw! Oy, uloy ka man, oh. Ay. Ako yan. Ako, bakit balik yan? Rich beggar. Lakto na namon, pagkato sa SM. Jerry's Grill. Dulom na. Hala, katalite. Basa eh, oh. Basa, kag madulom. Okay, na. Pagkato sa SM, agi ka din sa daw tunnel sa mga katamnan, di, oh. Lagan naruturan. Liwat-liwat naruturan. Go. Please i-show flexible. Please pakitain. Okay, come on, ball. Laini mo yan, hindi na yan naruturan. Hold up, run na yan. Not in other moves, that means that you're already out maybe flash. Maybe to flash. Let's go, ball. Lata, swimming lata. Let's go. Come on. Okay, so gintulong namon si Baby Ball sa balay nila. So it's already late at night. 10:04 pa lang. Well, it's already late. Bisan 10:04 o late naman na. 10:04 pa lang. Family chill, watching TV. Well, actually we're not watching TV. Background. It's just a background noise. Si Lily tanaw sang Netflix series ya. Si Lizzie Minecraft. Bea, kada ko Minecraft landscape na iya po. Okay. We're going to watch a movie. No? Ano? Subong na? We're going to watch a movie. Subong na lang to dad. Hopefully, ano nga man ako? Pulpaan ko. Ginatanaw mo na mga mumu na. Hindi ko na kay because of I've seen the trailer. Hindi, nakulbaan ako ya. Hindi ka lang magtanaw, tulog ka lang, piyong ka lang. Oo. Hindi man kulbaan kita. Hindi, scary man yun. Scary kid? Oo, dad, please. Di, Please, dad, hindi ako katulog ngayon. kung dito sa balay, why taman ginatanaw. Promise sa balay. Tapos kung dire, gusto ta magtanaw kay... Just
watch at the house na lang because it's really scary, especially the ending. The movie we're talking about is Us. Why pa ko nakatanaw mo? It's about doppelgangers kuno. Kulbaan ko subong. Scary kuno mo ang ban nila. So, nami tayo tanawon kay do inline pa sa theme subong. Ano tema? Halloween weekend pa mo. So, nami patani. Okay, so That's a came here to relax, not have anxiety. you came here to relax and excited. Pati ka na, hindi na namin magtanaw. Okay, buwas aga, I'm going to check their gym. Ma-workout ko sa gym nila. After breakfast. Hindi, before breakfast. Now, isan. Put your hands up. Put your hands up! You're cheating! Ano na mo ng bago nga way mga panguno, subong? Yeah. Ano na, House of Cards? Ang tanong ko naman na, naging simple. Oh! Liz, is she a good sister? Ano? Do you think you're a good sister, older sister? The next day. Good morning mga paps. It's around 7:30. Try itang ila gym. Exercise na yan. Okay, so tapos na ko workout. Ang gym nila, ano lang ng simple lang ang gym Okay, next, mahaw kami. Avail na mo ng amon nga breakfast buffet. Mga kids gutom na ni. Si mami gutom na ni for sure. Ako gutom gid kasi wala ko exercise pa kuya. So let's go. Kadto ta sa ilang bistro kag magkaon dito. Okay, breakfast time. Okay.